Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pasasalamat natin sa pamamagitan ng mga dasal ay siyang nagpapaigting ng ating respeto at pagdakila sa Diyos. Dito natin nasasabi kung gaano tayo kaligaya sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ang panibagong araw sa ating buhay ay sapat na upang tayo'y magpasalamat sa Kanya. Ang pahinga sa ating mga ilong ay sapat na upang atin siyang pasalamatan. Ang paghingi ng tawad ay hindi lamang nakapagpapagaan ng ating mga kalooban. Ito rin ay mabisang paraan upang maipaalam natin sa Diyos na tayo'y lubhang nagsisisi sa ating mga nagawang pagkukulang at mga pagkakasala. Dito natin sa Kanya maipaparating ang ating lubusang pagnanais na mapatawad tayo sa ating mga pagsalansang. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Maraming salamat, Diyos ko, sa magdamag na pagbabantay sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din ako sa isa pang araw at pagkakataon na iyong ibinibigay sa akin upang makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay at maipamahagi sa aking kapwa ang aking pagmamahal at pagkalinga. Maraming salamat din sa pagkakataon na maipakita sa iyo ang aking pananampalataya. 1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ama, sa pagdaan ng mga araw, unti-unti kong nauunawaan ang mga dahilan kung bakit mo ako nilikha. Unti-unti ko nang nauunawaan kung bakit ako umiiral ngayon sa mundong ito. Maraming salamat sa laging pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang maglingkod at sumamba sa iyo. Maraming salamat sa patuloy na pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang tumulong sa aking kapwa. Mateo chapter 6 verse 1. Mag-ingat kayo na huwag gawing pakitang tao lamang ang inyong pamamahagi sa mga kahabag-habag. Kung magkagayon, ay hindi kayo tatanggap ng gantimpala sa inyong Ama sa langit. Patawarin mo naman ako, Ama, sa mga kasalanang aking nagawa at nagagawa. Patawarin mo po ang aking mga pagkukulang sa aking mga mahal sa buhay, sa pag-iimbot ng aking kalooban sa aking kapwa-tao, sa mga masasamang diwang bigla na lamang pumapasok sa aking isipan, sa mga pagsisinungaling na nagagawa ng aking dila, sa mga pita ng laman na aking mga mata, sa malimit na paglimot sa aking mga pangako. Mga awit chapter 51 verse 1. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Inihihingi ko ng kapatawaran ang lahat ng aking pagsalansang. Ako'y maliit na alipin, gawaran mo ako kahit katiting na kalakasan upang labanan ang mga tuksong ito.
Linisin mo ang aking puso, bigyan mo ng kabutihan ang aking kalooban, at gawaran mo ako ng busilak na damdamin sa buong maghapon. Nais ko pong sundin ang iyong kalooban at nakahanda ko pong subukan na magampanan ang mga tungkuling iyong iaatang sa akin sa araw na ito. Bigyan mo lang ako ng sapat na lakas upang maitatwa ang mga masasamang gawain at tahakin ang tamang daan na dapat kong lakaran. Awit chapter 46 verse 1. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Nakahanda rin po akong sumunod sa iyong kalooban, at anumang utos na buhat sa iyo ay akin pong pipiliting sundin. Naway maging matibay ako sa mga pagsubok ng buhay, at unti-unti kong malagpasan ang mga unos na darating. Patnubayan mo ang aking mga mahal sa buhay, na siya kong nagiging inspirasyon sa mundong ito, upang maipagpatuloy ang aking buhay. Marami pong salamat. Panalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sinasamba, pinupuri at itinataas po namin ang iyong pangalan, o Panginoong Jesus. Ikaw ang aming Diyos na lumikha ng langit at lupa, ang Diyos na di nagbabago kailanman, ang Diyos na aking pinaglilingkuran ng buong puso. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat ng taos sa aking puso, dahil ako ay binigyan mo pa ng panibagong taon na puno ng pag-asa at proteksyon. Nagpapasalamat din po ako dahil sa gabay mo sa akin sa nakaraang taon, na ako ay di mo pinabayaan, at ang aking pamilya sa lahat ng pagsubok, sakit at karamdaman. Nagpapasalamat din po ako, Panginoon, dahil sa iyong biyayang walang humpay na pagpapala sa aking buhay at pamilya. Dalangin ko, Panginoon, na patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita, sa gawa, sa nakikita at nararamdaman. Inihihingi ko po ito ng kapatawaran sa inyong banal na pangalan, o Panginoon Jesus. Kaya ngayon, sa aking pagsisimulang muli, na dalangin ko ang iyong pagsama sa aking mga planong gagawin. Ikaw ang manguna at gumabay sa lahat ng aking plano sa buhay at maging sa aking pamilya. Dalangin ko, Panginoon, ang katagumpayan sa aking trabaho, sa aking negosyo, sa aking pamilya at hanap buhay. Dasal ko rin po, Panginoon, ang malusog na pangangatawan ng aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ilayo mo po sa sakit at karamdaman sa taong ito ang aking pamilya, at huwag mo po kaming pabayaang magkasala at malayo sa plano mo, o Panginoon. Panalangin ko po ito sa tanging pangalan ni Jesus na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Isa sa katangian ng bawat mananampalataya ay ang pagiging mapagpasensya. Kaya naman, halina at tayo'y manalangin sa Diyos upang tayo ay magkaroon ng mapagpasensyang pag-uugali. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin,
maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Banal na Espiritu, lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso na naghahanap ng pinakamahusay sa iba. Tulungan mo akong magpakita ng pakikiramay at kahabagan sa lahat at gawin ito ng may kahinahunan at paggalang. Kapag ang mga tao o pangyayari ay hindi natutugunan ang aking mga inaasahan, bigyan mo ako ng kapangyarihang magpakita ng biyaya at pag-unawa. Tulungan mo akong makita ang aking mga sitwasyon mula sa iyong pananaw upang magalak ako sa lahat ng oras at magpakita ng pagtiyatiyaga kung kinakailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sinasamba, pinupuri at itinataas po namin ang iyong pangalan o Panginoong Jesus. Ikaw ang aming Diyos na lumikha ng langit at lupa, ang Diyos na di nagbabago kailanman, ang Diyos na aking pinaglilingkuran ng buong puso. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat ng taos sa aking puso dahil ako ay binigyan mo pa ng panibagong taon na puno ng pag-asa at proteksyon. Nagpapasalamat din po ako dahil sa gabay mo sa akin sa nakaraang taon na ako ay di mo pinabayaan at ang aking pamilya sa lahat ng pagsubok, sakit at karamdaman. Nagpapasalamat din po ako, Panginoon, dahil sa iyong biyayang walang humpay na pagpapala sa aking buhay at pamilya. Dalangin ko, Panginoon, na patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang at mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita, sa gawa, sa nakikita at nararamdaman. Inihihingi ko po ito ng kapatawaran sa inyong banal na pangalan o Panginoon Jesus. Kaya ngayon, sa aking pagsisimulang muli na dalangin ko ang iyong pagsama sa aking mga planong gagawin. Ikaw ang manguna at gumabay sa lahat ng aking plano sa buhay at maging sa aking pamilya. Dalangin ko, Panginoon, ang katagumpayan sa aking trabaho, sa aking negosyo, sa aking pamilya at hanap buhay. Dasal ko rin po, Panginoon, ang malusog na pangangatawan ng aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ilayo mo po sa sakit at karamdaman sa taong ito ang aking pamilya at huwag mo po kaming pabayaang magkasala at malayo sa plano mo, O Panginoon. Panalangin ko po ito sa tanging pangalan ni Jesus na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Isa sa katangian ng bawat mananampalataya ay ang pagiging mapagpasensya. Kaya naman, halina at tayo'y manalangin sa Diyos upang tayo ay magkaroon ng mapagpasensyang pag-uugali. Marcos chapter 11 verse 24. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Banal na Espiritu, lumikha ka sa akin ng isang malinis na puso na naghahanap ng pinakamahusay sa iba. Tulungan mo akong magpakita ng pakikiramay at kahabagan sa lahat at gawin ito ng may kahinahunan at paggalang. Kapag ang mga tao o pangyayari ay hindi natutugunan ang aking mga inaasahan,
Bigyan mo ako ng kapangyarihang magpakita ng biyaya at pag-unawa. Tulungan mo akong makita ang aking mga sitwasyon mula sa iyong pananaw upang magalak ako sa lahat ng oras at magpakita ng pagtiyatiyaga kung kinakailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pasasalamat natin sa pamamagitan ng mga dasal ay siyang nagpapaigting ng ating respeto at pagdakila sa Diyos. Dito natin nasasabi kung gaano tayo kaligaya sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ang panibagong araw sa ating buhay ay sapat na upang tayo'y magpasalamat sa Kanya. Ang pahinga sa ating mga ilong ay sapat na upang atin siyang pasalamatan. Ang paghingi ng tawad ay hindi lamang nakapagpapagaan ng ating mga kalooban. Ito rin ay mabisang paraan upang maipaalam natin sa Diyos na tayo'y lubhang nagsisisi sa ating mga nagawang pagkukulang at mga pagkakasala. Dito natin sa Kanya maipaparating ang ating lubusang pagnanais na mapatawad tayo sa ating mga pagsalansang. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Maraming salamat, Diyos ko, sa magdamag na pagbabantay sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Nagpapasalamat din ako sa isa pang araw at pagkakataon na iyong ibinibigay sa akin upang makapiling ko ang aking mga mahal sa buhay at maipamahagi sa aking kapwa ang aking pagmamahal at pagkalinga. Maraming salamat din sa pagkakataon na maipakita sa iyo ang aking pananampalataya. 1 Thessalonica chapter 5 verse 16 to 18. Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ama, sa pagdaan ng mga araw, unti-unti kong nauunawaan ang mga dahilan kung bakit mo ako nilikha. Unti-unti ko nang nauunawaan kung bakit ako umiiral ngayon sa mundong ito. Maraming salamat sa laging pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang maglingkod at sumamba sa iyo. Maraming salamat sa patuloy na pagpapaalala sa akin na ako'y naririto upang tumulong sa aking kapwa. Mateo chapter 6 verse 1. Mag-ingat kayo na huwag gawing pakitang tao lamang ang inyong pamamahagi sa mga kahabag-habag. Kung magkagayon, ay hindi kayo tatanggap ng gantimpala sa inyong Ama sa langit. Patawarin mo naman ako, Ama, sa mga kasalanang aking nagawa at nagagawa. Patawarin mo po ang aking mga pagkukulang sa aking mga mahal sa buhay, sa pag-iimbot ng aking kalooban sa aking kapwa-tao, sa mga masasamang diwang bigla na lamang pumapasok sa aking isipan, sa mga pagsisinungaling na nagagawa ng aking dila, sa mga pita ng laman na aking mga mata, sa malimit na paglimot sa aking mga pangako. Mga Awit chapter 51 verse 1. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin.
Inihihingi ko ng kapatawaran ang lahat ng aking pagsalansang. Ako'y maliit na alipin, gawaran mo ako kahit katiting na kalakasan upang labanan ang mga tuksong ito. Linisin mo ang aking puso, bigyan mo ng kabutihan ang aking kalooban, at gawaran mo ako ng busilak na damdamin sa buong maghapon. Nais ko pong sundin ang iyong kalooban at nakahanda ko pong subukan na magampanan ang mga tungkuling iyong iaatang sa akin sa araw na ito. Bigyan mo lang ako ng sapat na lakas upang maitatwa ang mga masasamang gawain at tahakin ang tamang daan na dapat kong lakaran. Awit chapter 46 verse 1. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan. Nakahanda rin po akong sumunod sa iyong kalooban, at anumang utos na buhat sa iyo ay akin pong pipiliting sundin. Naway maging matibay ako sa mga pagsubok ng buhay, at unti-unti kong malagpasan ang mga unos na darating. Patnubayan mo ang aking mga mahal sa buhay, na siya kong nagiging inspirasyon sa mundong ito, upang maipagpatuloy ang aking buhay. Marami pong salamat. Panalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.